Remembrance. Kunin mo. Go lang. Bigay ko na sa'yo yan. Ano siya? Nature. Nature. Magandang umaga, Pilipinas! Narito tayo ngayon sa Bani, Pangasinan. Tara! At ating sige, so stabilizer ako. Huwag ka na magsalita. Nandito na tayo. Tara. Take 5. Dara, come on, vamonos! Everybody, let's go! Come on, let's get to it! I know that we can do it! Come on, everybody! Ha ha ha! Bisip ka! Kumanta kayo ha? Come on, vamonos! O, dali! Ikaw yun, alis dito. Basta energy ko ka agad. Let's go!
sabi niyo mo? Alam mo yan, doon natin yun. Ayan. Sinunod ako. Ay, sorry. Akala ko. Sige, dali na. Balikan natin.
natin.